Hello guys! Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay nag-deliver sa akin ang Tindahang Tapat. So ngayon ay i-unboxing ko sa inyo ito at haul and pricing sa mga na-order ko kay Tindahang Tapat. So ang total nito guys ay nasa 2,204.52. So ito yung mga na-order ko sa kanila. Ayan yung mga dilata, yung mga century, mga candy at yung iba ayan. So yan guys, i-open natin itong mga na-order ko kay Tindahang Tapat. Ayan, i-hold in pricing ko sa inyo itong mga ito. Kasi yung ibang mga dilata kay Tindahan Tapat ay mura. Kaya maibebenta rin natin siya ng mura pa. Ayan, so ito guys yung aking na-order at ito yung aking unang box. Ayan, so itong Dowie Donut, ang 11 pesos na itong benta ko dito. Ayan, 95 yung puhunan nito kay Tindahang Tapat. Plus itong cups ay pang 9 pesos. So yung Choco Tops guys ay, ayan, ang price niya ay 73 na. Pang 9 pesos yung benta ko. Ito yung Dowie Donut, ayan. Dowie Donut is pang 95.63 kaya 11 yung benta ko. Tapos itong Choco Mocho, pang 9 pesos. Ayan, tapos itong Max, nagtaas na rin yung mga Max, nasa 39 na yung puhunan yan. Max Candy. I-check natin yung resibo ng Max. Dati yan, nasa 35 lang. Tapos ngayon ay mataas na ulit siya. Max Candy. So, hindi ko makita yung Max Candy. Ayan, yung Max Candy, ayan, 37.68. So, parang 38 pesos na siya. So, may tubo pa naman kaya piso pa din lang yung aking benta dito. Tapos, itong Frutos, binibenta ko yan ng 2 pesos. Ayan, para mabilis maubos. Ang puhunan nito is nasa 17.40. Kaya may tubo pa naman nasa 2.60. Tapos, itong Nips, parang hindi na siya pwedeng piso yung Nips. Dati piso pa lang kasi 21, nasa 21 lang yung bili ko. So may tubo pang 4. So ngayon ay 3 pesos lang yung tubo kasi 24 pieces siya, 21. So ngayon guys ay tumaas na siya, nasa 22.94 na. Kaya ang benta ko na dito sa Nips ay 4 pieces pang 5 pesos. Pwedeng dalawa, 3 pesos. Hindi na siya pwedeng piso kasi 24 lang siya, pieces. Dati nung 21 pesos, binebenta ko pa siya ng piso kasi may 3 pesos pa naman tubo. So, ngayon ay wala na. So, itong Birds 3, ayan, dalawang Birds 3, pang 10 pesos pa rin ang benta ko dito kasi ang puhunan niyan kay Tindahang Tapat ay nasa 68 lamang yung Birds 3. So, i-check natin yung resibo ng Birds 3. So, ito pala guys, sa dulo yung Birds 3 kaya hindi ko agad makita. Ayan, 16 pieces, 8.60 yung puhunan ng isa. Kaya yung dalawang tie is 137.60. Kaya binebenta ko pa rin siya ng 10 pesos. Tapos itong Energen, isang tie yan. So, ang puhunan ng Energen, ayan guys, yung Energen ay nasa 7.80 yung puhunan, 78 yung isang tie. So, binebenta ko yan ng 10 pesos. Ito, vanilla. Tapos, yung mga ramen, itong mga ganito, creamy seafoods is pang 16 pesos. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Mabenta to sa akin yung creamy seafoods. Tapos, itong mga Lucky Me chicken. Ayan, ito ay 6. Pang 10 pesos pa rin yung Lucky Me kasi yung Lucky Me ay pang lang kay Tindahang Tapat. Nasa 8.05. Ayan, Lucky Me. Ayan, Lucky Me. Ito guys, 8.06. Kaya binibenta ko pa lang siya ng 10 pesos. Tapos itong mga Chucky, pang 16 pesos. 2, 4, 6. 6 na Chucky. Tapos isa lang nito, pag may naghanap, ayan, Nestle cream. So, ito ay ang taas niyang Nestle cream. Ayan, 71.28. So, ibinibenta ko yun ng 78 pesos, yung Nestle cream. Tapos, itong Coke. Ayan, Coke na 1.5. Ayan yung price niya.
57.33. Binebenta ko siya ng 70. So, ito yun. Isa lang yung 1.5 kasi meron pa ako dyan. Tapos, itong isang Mang Tomas. Ayan. So, yung kanyang expiration ay September 13, 2023. So, itong Mang Tomas is pang 38 pesos. I-check ko nga kung tumaas. Ayan. Mang Tomas is 33.92. So, binibenta ko siya ng 38 pesos. May 4 pesos pa na tubo. Tapos ito guys, mga delata lang. In-order ko talaga itong mga delata kahit tindahan tapat. Lalo na tong Ligo. Ayan, tatlo yung Ligo Green. Kasi yung price lang niyan, ayan, kahit tindahan tapat. Ligo Green ay nasa 23.86. Kaya 27 yung benta ko. Tapos yung Ligo na red is 24.38. Ito guys, yung Ligo na red. Dalawa lang. Tapos yung mga Youngstown. So ito yung mga Youngstown ko. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. 2, 4, 6. Ba't ani? 2, 4, 6. Ano ba itong isa? Ayan. 6 nga yung Youngstown. Ayan guys ay pang 25 pesos. Mura pa yung Youngstown kay tindahang tapat. Ayan yung price niya, 22.45. So yan ay pang 25 pesos ko pa din binebenta. Tapos itong Century Tuna. Ayan, dalawa lang yung maanghang na Century. So ito yung resibo, yung price andito sa kabila. Century Tuna. Ayan guys, yung dalawang Century Tuna na hot and spicy ay pang 33.36 yung puhunan. So, binebenta ko yan ng 38 pesos. Ayan, 38 pesos ang isa. Tapos, itong wow ulam pang 25 pesos. Ayan, dalawa yan. So, yung puhunan ng wow ulam ay 21.30. Binebenta ko yan ng 25 pesos. So, yan guys, yung laman ng unang box na galing kay tindahang tapat. Plus, ito guys, pangalawang box. So, mura yung ibang mga paninda kay tindahang tapat. Kaya, pinipili ko talaga yung mga murang price sa kanila. So, ito yung pangalawa. Fabric conditioner, pang 7 pesos pa din. Isang tie. Tapos, itong cream silk. Ayan, buy 11, get 1 free. So, may dagdag kita tayo na 7 pesos. So, ito ay pang 7 pesos pa din. Ayan yung price niyan. Sunsilk. So yan guys, yung sunsilk na kulay green ay 60.59. So mayroon tayo dyan na dagdag kita na 7 pesos. Kulay green yan. Tapos may kulay pink din. Ito. Ang price ng pink ay 60.59 din. 7 pesos. So may dagdag tayong kita na 7 pesos. Tapos dito sa Joy na maliit. Ayan. 5.54. Pang 7 pesos ito. Isang tie lang yung aking in-order. Tapos ito guys, 6 lang na dab. Ang puhunan ng dab sa kanila, sa tindahang tapat ay 5.20. Ayan, 5.20 ang isa. So, 7 pesos yung benta ko dito sa isa. Tapos, ito po ulit yung sunsilk. Dalawa yung pink na kinuha ko kasi mabenta naman ito. Meron kasing free, kaya dinalawa ko na. Tapos, itong keratin na black. So, ayan yung keratin na black is 5.92. Bali, isang tie is 35.52 kaya ang benta ko dito ay 8 pesos. Isang tie lang yan. Tapos isa pa nitong green na sunset. Bali, ano pa lang kinuha ko, in-order ko. Tig-dalawa na. Ayan, tig-dalawa na sunset. Kasi mabenta yan sa akin green at saka pink. Tapos dalawa nitong sisters. Ayan, 17.68 ito. Binibenta ko to ng 20 pesos pag isang balot. Pag patingi-tingi, dalawa, 3 pesos. Ayun yung puhunan nyo, 17.68. So, may tubo pa pag 20 pesos yung benta. Tapos, itong Dell na kulay violet na fabric conditioner. So, ayan yung puhunan niya. 4.76 kaya 6 pesos pa rin lang yung benta ko dito. So, ayan, dalawang tie ito. Tapos, itong Downy Antibac. So, ayan guys, yung Downy Antibac na tatlunan. So, ayan. 12.72. Isang tie 76.32. Binebenta ko to ng 15 pesos. Ito yung Downy Antibac. Tapos yung kala. Tumaas yung kala. So yung kala na kalamansi. 100 gram. So ang puhunan ay 10.84 na ang isa. Kaya binebenta ko na siya ng 13 pesos. Ayan. Dalawang tie ito. Benta rin itong kala na kulay green. Tapos mayroon tayo dito. Ayan. Mga pulbo at saka yung alcohol.
So, yung alcohol natin na maliit, itong malaki, tatlo, ito. Tatlo. So, ang puhunan niya is 33.98. So, ibebenta ko yan ng 39 pesos. Tapos, itong maliit, dalawa lang is 23 pesos yung benta ko. 19.06 ang puhunan niya. Tapos dito guys sa mga pulbo, ayan. Itong pink na 25 grams. Yung maliit yan, kulay pink. Ayan, 14.91. So binebenta ko to ng 18 pesos. Tapos itong maliit na Johnson, 25 grams. Ayan. So 17 ang benta ko dyan sa maliit na ganito. Tapos ito naman, dalawa yan, dalawang maliit. Tapos dito naman sa malaki, yung 50 gram. So yung 50 gram na Johnson na classic lang is 19.75 na. So binebenta ko to ng 23 pesos. So dalawa lang yan guys. So yan yung mga na-order ko kay Tindahan Tapat. So yung amount nito, ayan, 2,204.52. So yan guys yung aking mga na-order. At yun nga ay unti-unti ko nakukumpleto yung paninda ko. So, simula nung January 4 ay nakailang order na ako kay Tindahan Tapat at kay Grocery. Tapos dito sa malapit na wholesaler dito sa Sinmil Variety Store. So, yun lang yung gawin natin kapag yung ating mga paninda ay kulang na. So, kailangan ay mag-check tayo lagi para makumpleto natin yung paninda at makapag-order lagi tayo. So, siguraduhin natin na laging kumpleto yung ating tindahan. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. Kung nagustuhan nyo po, please like, subscribe to my YouTube channel, and pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos na aking i-upload. Thank you very much po. Happy selling mga kasari. Bye-bye.